Hi guys, this is Yolo here. How are you? Today it's my day off, kaya relax muna sa bahay. And see, my cactus. This is a Christmas cactus and namulaklak na siya. Late na namulaklak siya. And looking outside, it's hazy today. And because of that, gagawa tayo ng Pan de Coco. It's one of my hobby is baking. So I'll show you how to do it. So stay tuned. Here are our ingredients. I have here a spatula, that's for mixing, and my measuring cups. And so, sa ingredients po natin, kailangan natin ng 4 cups ng plain flour or all-purpose flour, and 3/4 of granulated sugar, then 7 grams of dry yeast, and then I have here, that's a teaspoon of salt, and 1/2 cup of vegetable oil. As you can see, gumagamit ako today ng sunflower oil, pero depende na yun sa inyo kung anong vegetable oil ang gusto nyong gamitin. And then I have here 1 1/4 cup of lukewarm milk. So kailangan lang nating siguruhin na yung ating milk ay lukewarm. So the first thing you need to do is mix all the dry ingredients, the flour, the sugar, the dry yeast, and then mix that everything, and then you put salt, and then when that's all mixed, kailangan mo nang ilagay yung ating vegetable oil at yung ating lukewarm milk. So guys, ito na yung na-mix nating ingredients na para sa ating dough. And pag ganito na siya, kailangan mo siyang i-knead ng 5 minutes. So dito sa surface na merong oil, lagyan mo siya ng oil para hindi siya dumikit. And try not to add more flour para yung consistency ng dough mo ay hindi magbabago. So now let's knead, guys. So folks, ito na yung itsura ng dough natin kapag tapos na natin siyang na-knead. You would know na ready na siya kasi it would be less sticky and it's easier to handle. So when you're done kneading for 5 minutes, you would transfer it to this bowl, to the mixing bowl, slightly oiled para hindi siya dumikit, and it's ready for proofing. And pag pinaproof mo siya, lagyan mo lang siya ng kitchen towel sa takpan mo lang siya ng kitchen towel. Dapat yung malinis ha, hindi yung gamit na or dry nyo ng kamay nyo. So stay tuned, folks. So ayan, natakpan na natin yung ating dough. So ipaproof natin siya kung nasa warm kayo na temperature. Say for example, nasa Pilipinas, okay lang na ipaproof mo siya on room temperature, depending kung gaano kainit yung bahay nyo or yung kitchen nyo. But for us na dito sa ibang bansa na malamig, like the UK and the US, pwede mo siyang ilagay sa oven, not to cook ha. Pwede mong i-on yung oven mo ng lowest temperature for 5 minutes and then turn it off, and then you can put this dough inside the oven at siguraduhin mo lang na off yung oven mo. And you can wait 30 minutes to 1 hour depending kung nag-proof na yung dough mo. At least, double yung size niya para malaman mo talaga na nag-proof na yung dough mo. So folks, habang inaantay natin yung ating dough na mag-proof or umalsa, gagawa tayo ng pangpalaman doon sa ating Pan de Coco. So, ang kailangan mo lang ay itong desiccated coconut. And unfortunately dito sa ibang bansa, mahirap kumuha ng fresh na kinayod na nyog. So, desiccated coconut ang gamit natin para na rin mas mahaba yung kanyang shelf life. Nakalagay dito sa aking packet ay organic, pero hindi naman kailangan na organic talaga. Pwede rin na gumamit ka lang ng regular na
desiccated coconut. So, next is itong ating brown sugar. 3/4 cup ang kailangan mo dyan. Muscovado ang gamit ko kasi mas rich siya and then mas brown talaga. Pwede lang din na gumamit ka ng regular na brown sugar. And then, sa ating liquid, meron tayong 1 cup na milk. Ang gamit ko is skimmed milk, pero pwede rin siyang full fat, depende sa kung anong gusto ninyo. Meron din tayong 1 cup ng water. At meron tayong butter. Kailangan mo dyan ng 3 tablespoon na butter. And to add aroma to your palaman, ito, maglagay ka ng 1/2 tablespoon na vanilla extract. Then, ang gagawin mo lang dito sa lahat ng ingredients ay yung ihahalo lahat sa isang pan and medium heat lang para hindi siya masunog at saka hindi dumikit. Constantly na i-mix mo lang siya until na ma-reach mo yung desired na consistency doon sa palaman mo. And kung ayaw mo ng crumbly siya, mag-add ka lang ng 1 tablespoon na flour, i-dissolve mo siya sa 1/4 cup na milk, and then slowly add doon sa iyong mixture ng palaman. So folks, ito na yung ating palaman, ano? Kumukulo na siya. So kailangan lang na haluhain mo talaga siya constantly para hindi masunog yung ating desiccated coconut at saka yung sugar. So, sa mga mamshi, recommended ko ito, and para pang pastime nyo or sa mga OFW dyan na namimiss yung pagkain sa atin, pwede naman na kayo lang gumawa. Substitute lang kasi nga mahirap naman pong kumuha talaga ng yung exact na ingredients na always available doon sa atin sa Pinas, ano? So, ayan, halo-halo lang. Salamat nga po pala kung nanonood kayo sa video na ito at sana'y magustuhan niyo po itong ating ginagawang pan de coco. Excited na ako kumain ito. Oh my God, this is my husband's favorite. Kaya lagi akong gumagawa ng ganito talaga. Pag nasa Pilipinas kami, special request niya for breakfast is pan de coco talaga. So guys, ito medyo sticky na siya, ano? Konting-konti na lang talaga. Maluluto na tong ating palaman na ready na siya. Tapos, pag naging ready na siya, kailangan mo siyang palamigin ng konti. Or talagang, aantayin mo lang din na yung dough mo ay ready na, ano. So, guys, kung gusto niyo rin na mas matamis pa, pwede rin kayong mag-add ng sugar. Hindi naman kailangan na perfect itong pag ano ng palaman nyo. Depende na yun sa dessert nyo. Kung hindi kayo masyadong mahilig sa matamis or mahilig kayo sa matamis, you can either reduce or add your sugar. Yay! Ayan na. Malapit na. Alam nyo guys, it's so smelling good in here. So, ayan guys, ready na ang ating palaman sa pan de coco. And, ang bango niya talaga guys, promise. So, later, papakita ko naman sa inyo kung paano tayo maglagay ng palaman doon sa ating pan de coco. So, hope na pag gumawa kayo ng ganito, ay maging successful din kayo. So guys, let's check our dough now, and here we go. Voila! Umalasa na siya guys. So, ready na siya na hati-hatiin natin. Yung palang lahat ng ingredients natin, it will make 24 buns, pan de coco buns. So, let's go ahead and divide it now guys. So guys, paano ba siya i-divide ng 24 pieces? So, yung ating umalsa na dough, i-roll mo siya ng ganito. Then, you cut it into half. And then, yung half, i-cut mo siya uli into half again. And then, yung last half mo, kailangan na equally i-divide mo siya ng 3 buns. And then pag na-divide mo na siya into equal 24 buns,
lagay mo siya dito. Gumamit ako ng baking liner. Pwede rin ng parchment paper. Or, kung meron kayong baking tins ng ganito kalaki, i-grease mo lang siya ng oil. Pwede na rin. But, kung gusto nyo nang iwas hugas ng maraming ginagamit yung utensils, ay gamit na lang kayo ng baking liner. So, dito, ilagay mo siya dito, and then, takpan mo siya ng, bali, 5 minutes, and then, wala, maglagay ka na ng palaman. So, guys, ito na yung ating cut na dough. So, maglagay na tayo ng palaman, ano? So, sa paglalagay ng palaman, ganito lang ang gagawin niyo. Ipa-flatten niyo siya sa surface. Right? Then, 1 tablespoon lang ang kailangan mong ilagay. O kung gusto mo rin namang marami, okay na din. Lagyan mo rin ng marami. Depende sa kung gaano kadami ang gusto ninyo. So, ayan na. So, to seal it, ipipinch mo lang siya sa gilid. Right, there you go. To form it like a ball. Sensya na guys, one hand lang ang gamit natin dahil ang aking other hands ay nag-film din. Okay, so that's how it looks like. Right, so habang nagpapalamang kayo, if i-preheat nyo na yung inyong oven into 340 degrees Fahrenheit. Right? And then, kung fan assisted yung gamit yung oven, 170 degrees lang para hindi masunog yung pan de coco. Ano? So, 10 minutes mo lang siyang i-bake. Then, after 10 minutes, tanggalin mo siya sa oven. I-egg wash mo siya. Right? To egg wash, mag-beat ka lang ng isang egg. And, you gamit a brush. Gamit ka ng brush para i-egg wash yung iyong pan de coco. And then, you put it back into the oven for another 5 minutes until the golden brown or until the exact 5 minutes depending kung gaano ka-brown ang gusto nyo sa inyong buns. Alright? So guys, before ko makalimutan, before nyo siya isalang, kailangan yung ipok yung inyong buns na may palaman na, like this, para may design siya. There you go. You know what guys, I cannot wait to eat my masterpiece, my pan de coco masterpiece. My husband brings some of this to the office, and because his office mate like this pan de coco, and mind you, they're all English, right? Okay, ready na siya for the oven. So guys, nasa oven na ang ating pan de coco. Ngayon mag-i-egg wash na tayo. Let's get the first batch out. There you go. Right guys, so i-wash mo lang siya ng mabilisan, ano? Para may balik na natin uli agad sa oven. Yung ating pinupok, hindi siya ganun kalalim, kaya ayan, medyo konti lang ang nag-show. Gaya niyan. Yung iba, wala. So make sure na medyo laniman nyo yung pagpupok nyo doon sa inyong buns bago isa lang sa oven. So, ayan. Right, folks. So, kukunin na natin yung ating second batch para i-egg wash. Yung ating first batch ay malapit na rin maluto. Ayan, o. Ang bango. There you go, guys. So, hindi siya magkasabay kasi inilalagay ko na kaagad dito sa oven yung aking first batch habang inalagyan ko rin ng palaman yung ating second batch. So, ito na lang natin yung ating ilaw para medyo makita nyo ng maayos, ha? So, folks, tapos na natin na-egg wash yung ating second batch. Ibabalik na natin siya sa oven.
At kukunin ko na rin yung aking first batch. Oh, ayan guys. So, wow, look at that. That's so pretty. At lutong-luto na siya. So, let's put this the second batch, guys. And remember, 5 minutes lang, ha? There we go. Right, folks, ito na yung ating finished product. At mag-open ako ng isa para makita nyo kung gaano siya kasarap tingnan. Okay, let's do this one, the small one. Right, gamit lang ako ng kutsilyo kasi mainit pa siya. Right, so guys, ito na siya. Yay, look at that. Ayan na. Right, so, sa inyong lahat, hindi ako baker ha. Inaaral ko lang tong recipe na ito. And makes it my pastime and hobby. So, tingnan mo, ayan o. So, if I can do this at home, I think you can do it too. So, enjoy baking. See you next time.